Good morning guys, so yun, andito na kami sa may Bato Lake. So yan sila kayo Jason, si Buboy. Kaya ba nandun? Wala. Basag pa sa inom kagabi. So tinitignan natin ngayon kung madaming huli yung bagong bubo at saka yung mga nilipat namin. I wish na mas maganda yung huli. Pero maganda naman yung huli namin. So tara, samahan nyo kami. So yun guys, may tumira ng mga ubo namin. Tsaka yung... What? What the fuck? Yung harang namin dito na kawayan. Yan dyan. Yung ginawa namin ni Kuya Jason. So, wala pa kaming ilang peraso lang to, 4. So guys, halos karamihan ng bubo namin. Halos lahat talaga, walang laman. Parang mga bagong pasok lang to. Mga ilang piraso. So guys, talay nakuha namin. In-expect pa naman namin na madami-dami. Tapos kakaunti. Guys, naulan na, kailangan na namin bumalik. Babasa yung cellphone ko. So tayo magagawa, ganyan talaga. Tinira kasi yung bubo namin pang kagabi. So yun, bawi mamaya. A few moments later. Guys, so yun, balikan namin yung bubo. So kanina, tayo naman walang halos huli. So gagawin natin, kunin na natin ngayon. Sana mayroon madami para maka-jackpot ulit, diba? So tignan natin. Ba't may lintis dyan? Ano ulit pakita? Tumaas yung tubig guys. Kung makikita nyo, halos nakalubog na yung bubo. Pero mas maganda yan para mas madami nakakapasok na isda. Kita nyo naman, kung kanina halos walang wala. Ngayon
Nabasa ka ba? Ang laki. Putak tingnan, basa na itlog. Ang lalaki guys. Ay, nakatalon yung ano. Oo. Yung ito guys, nakatalon. Feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, you. I've been Nakaunti yung laman pero ang lalaki. lately when without you. I know that something special made me think about you. Oo. Laki ah. Isa sala yung napasukan, no? Papasok pa lang. Dito lang ako. Hindi ako kasya. Ang lalaki nyo. Mas okay guys yung kahit konti lang pero malalaki. Mas mahal kasi. Kaysa sa madami nga pero maliliit. Wala din. Solid guys, ang lalaki. Kain. Gigising kay Ivan. Kain. Gigising kay Ivan. Basa. Nabasa ka ba?
An mana? May tilapia na babad. So yun guys, nakita nyo naman kanina, jackpot na naman tayo. So, siguro mabot siya ng mga 30 plus kilo, 35 mga nasa, ganun. Kaya sobrang bigat talaga kanina. Tapos ang daming malalaki, solid. So nakita nyo naman sa video natin. So yun, bawing-bawi. Balik tayo, bukas, kita kids. Bye bye! Shoo!